Kakain nga kami ng barbecue ngayong araw, hindi sa bahay, kundi dito sa barbecue house. Alam nyo naman na gustong gusto ni Mr. German na makatikim ng mga street foods at mga local foods. Kaya ngayon, dinala ko siya dito sa barbecue house. So, kasama din namin itong aking buong pamilya. So, maliit lang yan siya na barbecuehan. Yung likod nito is yung malaking river na malapit sa amin. Marami kami at first time din ni German husband na makatry ng ganitong pagkain. Kaya ayan, dinamihan ko na yung aking in order. Tingnan nyo naman, apat na mesa, yung pinagdikit-dikit namin. Nagustuhan niya naman yung mga pagkain, lalong-lalo na itong inihaw na chorizo. Yan yung paborito niya. At saka itong maanghang na sisig, masarap daw na try na niya ito last time. Pero doon sa restaurant yun, mga last 2017 yata na bakasyon niya. Mabuti nga ito si asawa, hindi maselan sa mga pagkain. Though, hindi naman lahat kinakain niya. Pero usually talaga, tinitikman niya if kaya ba niyang kainin and if masarap ba or hindi. Lalong-lalo -lalo na kapag affordable lang dahil medyo pa budget ito si German husband. So, the next day, ito na naman siya, busy na naman at gagawa nga siya ng vandrigal or wall shelf in English or parang corridor. Dahil may ilang santo kasi ito si mama na nakalagay lang sa maliit na mesa sa gilid. Yung isang ang statue ni Mother Mary ay naku, nabasag talaga ng apat na piraso dahil nahulog daw yun. Siyempre, semento at nabasag agad. Marami pa talagang kailangan na dito sa aming bahay kaya ayan, iniisi-isa muna namin. Hindi naman kasi pwede na lang yung trabaho dahil syempre nasa bakasyon kami. Kailangan din namin minsan na mag-relax o minsan din nagtatrabaho. Gustong-gusto nga nito ni Patrick na siya nagagawa lahat ng mga kailangan gawin dito sa bahay. Kaso kulang talaga yung time ng aming bakasyon dito. At sobrang dami pa ang kailangan na gawin dito bago ito matapos. Siyempre, kailangan din ng malaking budget. So, sa bakasyon pa lang namin, malaki na yung nagasto namin. Tapos, yung flight ticket pa namin, ay na nai-stress ako dahil sa dami ng gastos talaga. Kaya, yeah, minabuti muna namin na pakunti-kunti na lang muna. Pasasaan pa at matatapos din ito pagdating ng panahon. So, ayan. Tapos na nga itong wall shelf. Sabi nga ni Patrick na mas maganda kung may kabinet ito sa ilalim. At dahil tapos na, ayan, nilinis ko muna, pinunasan ko dahil maraming alikabok, mga semento na na ni Patrick kanina. Tamang-tama nga lang ito, to na nasa mataas na bahagi ng bahay para hindi naaabot ng mga bata. Napakalaki pa naman itong isang santo ninyo at gustong gusto ni Ethan na laruan. Full din ako dito kay asawa, hindi naman ito katoliko pero inisip pa rin niya ang mga ganitong bagay. Tuwang-tuwa nga ang aking mama dahil napakaganda na daw ng lagaya ng kanyang mga santo at hindi na daw ito naaabot ng mga bata. Mas maganda na nga ang lagaya nito ngayon at syempre meron pang extra space sa ilalim. Ito ang Mother Mary na estate shooting na nyo naman, si German husband pa ang nagdikit-dikit niya nabasag yan ng apat na piraso. Ewan ko kung sino ang nagbasag pero ayan dinikitan niya ng glue ni German husband. Ayaw ko talaga yung itapon dahil ako yung bumili niyan para sa house blessing noon dito sa bahay. Ito namang santo ninyo ay sa aking mama ito at saka itong black nasa rin is sa aking kapatid. Ayun ba mga sis? Meron din ba kayong ganitong corner sa inyong bahay? By the way hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panunod and see us again in my next vlog. Bye!